PBA Spider-Man! Will! Banana Sunday! Will! Chito Miranda versus Millennials! Chopper, nagsalsal? Will! Kumusta yung mga kansan? Ako nga pala si Mocha Frappuccino para magatid na legit fake news sa Pilipinas. So ngayon, simulan na natin ang mainit-init pa ang bola at katatalbog lang. So daanan muna natin itong meme na to bago natin simulan ng mga balita. From Brian Nikiforov. You know what's about to happen. Do you really want to punch your way out of this one? Yes. Alright, I run out of patience. On to Ruse! That ass! That jiggling ass! Papaluin ka ni Tito. Oh. Takbo, Spidey! Takbo! Puta, inalog pa. Okay, so ayan, napainit na natin ang simula. Nangyari to ng PBA Finals versus San Miguel and Magnolia. Kung nakita nyo naman kanina, merong isang naka-Spider-Man costume na dumiretso tumakbo habang naglalaro yung mga players. So that is faulty security. Mga pabayayo ng mismong nagmamanage nung laban. At mali din naman yung ginawa ng naka-Spider-Man suit. Siya doon na may dala-dalang parang love for Philippines. So yung magmahalan muna tayo. Tapos na nangyari, kinuyog siya. Kinuyog siya ng mga sa likod, dinala na siya ng security, kinuyog din siya ng mga ibang players, pinakita yung mukha niya, tinaas siya, ginawa siyang parang kala mo kriminal. Kala mo nakapatay o nakanakaw siya ng tao. So, sandali lang. So, i-weigh in muna natin yung mga mali dito. Parehong mali dito. Kumbaga, para tong civil war. Mali yung mismong organizers ng event na to sa kanilang pag-handle at mali din naman yung ginawa ni Kuya. Yung ginawa niya doon, mali lang talaga yung time. Alam mo, nandun yung puso niya, nandun yung intention niya. Wala namang masama doon sa gusto niya ipakita. Pero sana ginawa niya nung nagbe-break or merong time out, kumbaga yung mismong gitna ng game. Lalo lang nag-init yung ulo ng mga tao na nandun na gusto ng intense to finals to eh. Siyempre, alam nyo naman na nagagawa ng isang sport event sa isang tao, di ba? Napupuno siya ng bravado. Ikaw, lalaki ako. Kailangan ko itong suntukin ha. Pakita ko lalaki ako kasi masyado akong sensitive at insecure sa pagkalalaki ko. Kailangan ko matuto para ipakita na lalaki ako. Technically, wala naman siya nasaktan. Sa totoo lang, yung mga tinabig niya mga tao doon, bato-bato ang katawan. Syempre may chance. Pero yung nangyari mismo doon, siya lang ang talagang nasaktan. Si Spidey lang. Tatanos na naman siya ulit. Ay, mali pala aking sources. Sa Game 5 pala, Game 6. Salamat sa mga interns ko dyan. Wala kay Silve. Sobrang simple lang na ginawang mali ni Spidey dito. Hindi ko na sasabihin yung pangalan niya out of respect sa kanya. Pero, kumbaga, mali kung sa mali yung kanyang ginawa. Nagpatong-patong lang dito yung wrong timing ni Kuya Spider-Man o yung pagkahayop ng mga audience on time na yun. Kumbaga, masyado sila init na init or masyado silang OA. Kumbaga, yun na nga mismo. Masyado silang OA. Tapos. So, ngayon, tingnan muna natin yung mga nagawa ng mga netizens simula nun. Alam nyo naman tayo dito, kailangan may Maybes para sumaya ako. From KYZ Bunny, thick ass broken meat. Yeah, meron talaga siyang thick ass, promise. From Wegner Heisenberg, avenged na po. Yep, yan yung mga, hindi ko lang ba't kailangan pa siya bugbugin eh. So, meron pa siya isang kasama doon na parang nadawit pa. Hindi ko alam, hindi ko naalala kasi kumbaga nasukot na ako nung pinapanood ko, parang masyadong OA mga tao. Kung meron nasaktan dito, si Kuya Spider-Man, hindi yung mga players. Masyado na lang, okay. Nung tinamaan nga yung isang player, so pasensya, di ako nanonood ng basketball. Nakita mo kung gaano siya kaliit kumpara doon sa mga player. Siguro, syempre, kinabahan tayo dito. Baka may dala siyang patalim. Yun lang yung naging security breach. Pero yung kumbaga, yung mismong nangyari, hindi kasing OA nung iniisip ng mga tao. So, alam nyo naman, masyado silang affected sa kanilang mga emosyon. Ito yun, ayun nangyayari. So, ayun, good intentions, pero wrong execution. Ginoong Stark, hindi maganda pakiramdam ko. Sunod, maraming salamat. From Emerson Assis. Yet, hindi sapat mabugbog para sabihin, subscribe to Paulo. Very good ka sa edit mo, Emerson. Ano ba? Bakit ako kailangan masaktan? Bakit pati ako kailangan matanos, ha? Nakikita mo ba yung irony sa picture na to? Tignan mo naman, no? Ay, nako. So much love sa Philippines.
Sana'y naging reaction na lang nila katumbas nung kasimplihan nung kabobohan na ginawa ni Kuya dito or karong timing na ginawa ni Kuya dito. Hopefully na lang sana hindi siya makulong na matagal. Siguro naman naiintindihan niya yung maling ginawa niya. Marami nga din nakakalam na PBA files nga kagabi. Isa na siya sa mga nagpa-viral. Oh, may laban pala sa PBA. Di ba marami mga taong hindi naman alam yon at ewan ko, siguro okay na yun. What did it cost? Everything. Diba yun, ba't kailangan mo pa itaas yung kamay, sabihin yung mukha, may ganun pa, diba? Tignan mo to! Di nyo ba alam, tumakbo to sa gitna ng PBA? Sobrang grabe, alam mo pang human rights violation yung ginawa niya. So, sunod na balitang-balita nung nasa Rock MNL ang parokya ni Edgar, merong mga onting salita si Mr. Chito Miranda sa mga millennials. So, pakinggan natin. So, tinutugtog nila yung Silver Toes. Thank you! Uy, salamat hindi kayo na-offense sa song. Salamat, na-appreciate nyo, ha? Hindi kasi, ito, sandali, disclaimer lang. Nothing against sa millennials, pero sometimes yung mga millennials masyadong sensitive. Pare, nung nilabas natin yan, nung nilabas namin yung kanta na yan noong 1998, pare wala na-offend. Alam nyo kung bakit? Tayo mga batang 90s, we do not get offended by songs. Pare, ganda lang yan eh. Pare, could you imagine kung ngayon namin ilabas ka? Yari kami sa Twitter. Iba na ang away ngayon, pare. Well, Twitter. Again, nasa millennials, kung na-offend kayo, sorry. Pero sa mga batang 90s, pare, alam natin matitibay yung mga dibdib natin sa mga. Anyway. Napakaganda nga naman. Ano natin ito sisimulan? Tama at mali dito si Mr. Chito Miranda. Unang-una, hindi mas sensitive ang millennials compared sa batang 90s. Kahit millennials ang batang 90s. medyo ano lang yun, medyo may mali lang tayo sa terms. Kasi technically millennial ka pa pag napanganak ka na ng 1980 at nag-stop ka sa around 2000s, diba? So technically ako millennial ako at isa rin akong batang 90s kasi pinanganak ako ng 1995. Well, that's ano lang naman yan, mga term lang naman yan. Hindi ako naniniwala sa ganyan, sa mga millennial o ganyan. It's ano lang yun eh, parang gumagawa na sila ng statistic na mas maraming tao yung ganito sa time na to compared sa gano'n. Pero kumbaga, iba-iba naman yung mga nangyayari per era at iba-iba naman ang mga circumstances sa mga pinagdaanan ng iba't ibang tao sa iba't ibang factors in play para ma-generalize mo sila in that one point. So yun yung una-una natin mali dito. Hindi mas sensitive ang millennials compared sa mga 1980s. Ewan ko kasi pareho so hindi ko sila ma-compare eh. Pero kung sasabihin natin dito na yung panahon na kinalakihan ni Mr. Chito at yung mga kinalakihan ngayon ng gadgets, kaya lang natin nasasabi na mas sensitive ang mga millennials ngayon kasi nakikita ng lahat dahil sa internet or in this case Twitter. Sino may pakialam sa Twitter? Ang mali lang kasi ito, si Mr. Chito, para siya yung tito na natuto mag-Twitter. Kasi meron ako mga kilalang tito at tita na masyado nagpapa-apekto sa internet. Yung kanilang pakikipag-ugnayan sa sarili nila sa internet, parang ganun sila makipag-usap in real life. Makikita mo, diba, nangangamusta sila sa isang post na wala namang connect doon sa pinost mo. Diba, mga ganun silang terms. So baka nagkakaroon si Mr. Chito dito ng ganong misunderstanding or ganong tito vibes, and hindi ko naman siya masisisi. Per generation, merong mga snowflakes palagi dyan at merong mga taong sanay sa totoong mundo. Hindi yan dahil mas sensitive lang ang mga millennials ngayon. Matagal nang maraming sensitive sa mundo. Mga sinasabi ng mga lolo't lola ko, meron dong mga arte at meron dong mga matitigas ang balat. Yung mga hindi nagpapa-apekto sa sinasabi ng iba at secure sila sa kanilang mga paniniwala or open-minded sila. Kaya lang natin mas nasa spotlightan ngayon ng mga millennials kasi lahat ng kabubuan at mga sinasabi nila, mga kaartehan nila, preserved at immortal na nasa internet. Kumbaga, kung may internet na yung mga panahon nila Chito ngayon, panahon ng mga tito, tita, lolo't lola mo, meron do mga taong sensitive na maate na magpapa-apekto sa mga kanta, sa salita ng iba, o kailangan approval ng mga taong hindi pa nila nakikita kahit kailan. Alam naman natin lahat na ang internet ay isang cancer na lugar. Kaya kailangan mo i-accept yung mga tao maiinis ka, iba sa opinion mo. Kung magpapa-apekto ka, pinapagod mo lang yung sarili mo. So, para doon sa mga tinamaan na naapektuhan sa sinabi ni Mr. Chito, Silver Toes, sadyang maarte ka lang
Kung ayaw mong maapektuhan, pumunta ka sa kahon, ha? Tapos pumunta ka ng kanto, doon ka tumira, huwag ka mag-internet. Nakasimple yun. So, maraming salamat, Chito. 50-50 naman ako sa'yo dito at very good, diba? Maganda na yan. Pero yung pinakamali lang dito na sinabi ni Mr. Chito. As in, ito lang. The rest na kaya sinabi ay tama. Na mas maarte ang mga millennials ngayon kumpara noon. Okay? Mas dahil lang naman sa internet yun, dahil sa Twitter. Ay, kalata ng Twitter sila ang Supreme Court na hindi kaso ang ma-offend. Okay? Free speech, mga ungas. Pag defamatory, slanderous, at libelous lang na pwede kang kasuha. Pero kung kaya sinabihan ka ng bobo ka, pangit ka, eh hindi yun kaso. Basa kayo ng konstitusyon or magbasa kayo ng freedom of speech at maiintindihan nyo ang sinasabi ko. So, maraming salamat, Mr. Chito. Quoting ang kanyang kanta. Please, sunod na balitang ina. Hindi talaga to balita, pero natawa lang ako sa nakita ko sa Philstar. Kino mo yung thumbnail nila dito sa kanilang isang news report? Mukhang meme yung mga naka-radial blur. So, yun lang. Sunod na balitang ina. So, ito, balitang-balita naglabas sa Bananas Sunday ng isang skit tungkol sa Binay incident. Nag-awa yung magkapatid na doon sila sa simbahan noong kanilang parang way para mag-make amends at nangyari ay nagbarangan sila. Sa harap ng maraming tao ay magpapataasan pa rin sila ng ihe. Ito yung ginawa nilang skit. So, ayun, diba? As usual, alam nyo naman ang comedy ng mga Pilipino. Wala naman na comedy subjective. So, yun, maraming nainis na racism daw to. Mali daw. Unang-una, hindi to racism. Hindi porket malagyan ka ng itim, racist na yun. Kailangan nandun yung context. Marami naman din Pilipino ang talagang maitim. Anong ginawa lang naman dito ay hyperbolic. Diba? Pag ginawa mo OA ang isang bagay, nagiging nakakatawa to. Yun yung point ng joke. So, para ma-offend ka sa isang joke, sorry na lang. wala kang magagawa. Pwede mo sabihin na walang taste o pwede mo sabihin pangit, pero para sabihin mo na bakit mo pinabayaan ni ABS na mag-air? Okay lang, sige, mag-brand ka sa Facebook. Social media naman yan, lahat ng tao may opinion. So, okay lang, wala namang problema sa akin yan. Natatawa lang ako na masyado sila affected sa mga ganyang bagay. Isipin mo, kung hinayaan mo na lang itong nangyari, hindi sana ito magva-viral. Kung dito nag-viral, walang makakaalam sa ginawa na effort ng Banana Sunday. So, nangyari ngayon, nagkaroon pa sila ng traction, nagkaroon pa sila ng traffic, nagkaroon pa sila ng media attention dahil ginawa mo to. So, nangyari, binigyan mo na sila libreng publicity. Pero, at dahil isa tong network, any publicity is good publicity. Kahit masama pa hindi, the fact lang na dumaan yan sa kanila, malaking tulong yan sa kanilang algorithm, malaking tulong yan sa kanilang site health and blah blah blah. Alam nyo na yan. Bakit bubblegum? Puro dede pinapakita, ba't hindi ka doon nag-inarte? Isa ko sa mga umaalog na dede. Bubblegum. Hindi nakakatawa yan, ha? Pero yung edits ko natatawa. Diba? Humor is subjective. Sunod na balitang tama na, Tito YouTube, wala ako sinabi. Balitang-balita, Chuper naglaro ng maling manibela ang hinawakan mo, kuya. Kung ang nilaro mo na lang basketball tulad kanina, hindi ka makakasuhan at hindi ka pa nakasira sa hanap buhay ng iba. Magaling, very good. Hello. Flash report? Paulul, nasa ka ngayon? Hello, mga Frappuccino ko ngayon ay nasa isang car park. Pero kami dito nakita nag-aaway sa isang parking spot. Panoorin po natin. Boss, bawal po yan. Hindi nga bawal. Umuna na nga kasi may bata yung park. May bata rin po kami magpapark. Ayun sa kabila, oh. Di doon po kayo sa kabila. Tawag po tayo, guard, kung may problema po tayo. Hindi ka na problema. Dapat naman makaintindi ka. Ano pong maiintindihin? Hindi... Sige! Sumoy mo! Ano? Mamaya pagdating ako. Tingnan mo. Sige, Mamaya pagdating ako. Tingnan mo. sige. Tingnan mo. Nabasa mo? Hindi naman problema yung bawal eh. Ang pinakikiusapan ka. Kaya nga pinaharang na kita eh. Hindi, walang problema sa akin yung bawal. Oo. Pinakikiusapan ka. Hindi nga po kumaisip niya. Ba't po kayo nag-uusap? Oo, Tapos. Balik! Trap card! Simple. Simpleng-simple pero hirap na hirap ang mga Pilipino sa ganyan. So alam nyo naman matagal nang merong bagong law, batas, I don't know anong tawag doon, na bawal mo nang tayuan ang isang parking spot at sabihin
naka-reserve ka. Walang ganon. Okay? Kailangan yung kotse mo mismo yung magpa-park doon at yun na yun. Hindi mo pwedeng tayuan yun. So, gusto ko dito yung siya na ngayon nakikiusap. Siya pa yung galit. Naku, Pilipinong galawan. Ako ilang beses ko na nakita yan. Kung sino pa yung mali, siya pa yung galit. Tandaan nyo sa isang argumento, ang unang magtaas na kanilang boses, yun yung alam mong natatalo na sa argumento. Or kumbaga, dinadaan na lang nila sa takot at dinadaan na lang nila sa mabilis na salita. Alam mo, natatakot ako sa'yo. Natatakot ako sa'yo. Kahit mali ako. Titigas mo na yung masagot sa harap mo. Sisigaw kita. Kunwari ako. Nasa inupa. Diba? So, yun ang kanilang style para hindi, para matakot ka or mag-back ka hanggang ayaw mo na. Alam mo, may mga tao kasi ayaw na makipagtalo. Ayaw na makipagbalik-balik pa sa isang taong hindi umiintindi. Swerte lang dito at may nagbibideo. Siguro nakita rin nyo ni Manong na naka-shades. At parang okay, wag na, baka mag-viral pa ako. Pero ayun, nag-viral naman siya. Pero at ang mabuti rin, naka-shades ka naman, kuya. So ayun ang mga balita natin. Maraming salamat. Nako, kung yung chuper kanina na nagsals baka hindi na nakipagtalo si Manong Shades doon. Ops, ayun na yan. Ayaw, wag mo kong hawakan. Wag mo kong hawakan ng mga kalay mo. So doon tatapos ating mga balitang yan na ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nanood. Huwag nyo kalimutan like yung ating Facebook page, share sa mga Avenger nyong friends. At syempre kung lumayan subscribe. Mocha Frappuccino out.